Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. And so, good morning mga paps. Quick tutorial lang to kasi may nag-post sa GC kahapon na walang busina. Hindi naman pa nasagot kung tinanong ko kasi kung stock pa yung busina or hindi na. Anyways, kung aalisin niyo yung glove box nyo, makikita nyo yung label ng mga fuse. Okay? So, kung hinahanap nyo or kung wala kayong busina, hanapin nyo to, yung horn. Okay? So, ang layout nyan is as is. Kung ano yung itsura nyan dito ng patayo, ganun din yung itsura nyan. So, yung puti na to, ito yung tinatawag na fuse remover or fuse clip, pantanggal tsaka pangkabit siya ng fuse. So kung titingnan nyo dito is ito yung sa power, tapos may 15 amperes, tapos yung 10 amperes para sa busina. So ito yon, ayan, 1, 2, 3. So itong 10 amperes na to, ito yung fuse ng busina. Para tanggalin yan is ibubukan nyo lang yung clip, bubukan nyo, tapos i-secure nyo yung clip ng ganyan. Okay? So, pag nakalock na yan in place, hihilahin nyo na lang. Yan. So, i-check nyo kung buo yung filament ng fuse. Ito naman, buo. So, just in case lang na magka-problema kayo, ayan. I-sentro natin. Yan. Para mas madaling ibalik. Hindi ko makita kasi ito sa ano yung sa gilid. So pagka naipasok nyo na, buksan nyo lang yung clip and remove. Tapos syempre balik nyo to in place. Okay, though yung isang fuse box doon sa engine bay, nandun kasi yung mga sa radiator fan, tapos yung sa AC, basta yung mga malalaking relay nandun. So yun lang mga paps, just in case lang naman na magka problema kayo, i-check nyo muna yung fuse nyo. Kung halimbawa nawala yung power sa socket, yan, hanapin nyo lang. Tapos yung mga fog lights natin, meron yung mga separate na fuse. So, fog lights, left hand, right hand, di ba? ECU, AC, tail light, headlight, at kung ano-ano pa. So, i-check nyo muna yung fuse. Yun yung pinaka basic na pwede nyong pagsimulan. Ngayon, kung mga ilaw naman yung problema, syempre i-check nyo muna yung bulb. Pag buo yung bulb, then move kayo sa fuse. Pag buo yung fuse, then check nyo yung wiring. Diba? I-tester nyo. Kung tester nyo yung 12 volts, kung meron bang continuity yung harness. So, yun lang mga paps. Sana nagustuhan nyo yung ating quick tutorial for today. And that's it for me today guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.